Wala namang gagawin. Piktaraman ka mo? Misika naman yun sana. Bakit ka tinaraman? Ako daw may tsala daw ako. May sala ka? Ano? Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. So, mapagpalang araw po mga kalingap. Andito po ngayon kay Tatay Pito ulit, kung saan ay may nagpadala po ng ayuda para sa kanila. Ay mga kalingap, ng ay binila po natin ng karnis pa Pito. Tsaka ito, bigas para sa kanya. May nagpadala po na hindi nagpabanggit ng pangalan. Salamat po. Ayan. Oh, tulala. Oh, may nagbigay ng karni. Ayan. Ayan. Natulala. Ba't ako ba ka, Pito? Nakubo. Malingasa. Magandang hapon, Nay. Kumusta kayo dito? Tiyos. Magpabulong pa sa Ayun, buko yan o. Ilagaan nyo na lang. Ay, sasabawan nyo yan? Iyo, sa babaan. Ano ba? Adobohon. Adobohan nyo na lang. Para yung iba adobo tapos No. Sa inyo lang yan. Huwag na kayo mamigay. Iyo. Para sa inyo talaga yan. Kumusta kayo dito, Nay? Ito, maghihirap. Madilim Nagpayat pati kayo, Mataba-taba na kayo dati. Maliwangan ng maray. Nagliwang. Siyago. Hindi pa kayo nagme-maintenance. Dahil pa. Yun, parang matutumba na yung yung haligyo. Siya po pirang ganda yung bagay. Ha? Pirang kilo sapon. Kapon? Oo. Hindi ko alam hindi ko natanda. Medyo marami din bagayan. Garo 10 kilos. Parang 10 kilos. Kahapon. Tapos ngayon, kalating sako na yun. Madali mo na dito. Yung Ayun. Yung ating assistant, si Yung Akin mo yan. panganay. Kaya mong buhatin? Lagay mo doon. Ayun, maraming rasal. Makikikain daw yung kapitbahay niya. Wala. Binibigyan niyo man po ito. Pag wala sila? May nagtatabang man sa din. Mayo. May daw. Mayo. Ayan. Yung purpose mo, kukunti lang naman yan. Ayan. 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 Talaga magiging... Inaanay pa bagay na, yan Pigaanay pa yun, Pasambulan na si Agum. Pasambulan na yan. Na may ilang. Oo. Pasambulan na nilang sa nago. Baka sa turok, hindi naman. Hindi Istumago, nakamati. Dapat ginagamit nyo yung kutsyon. Hindi nyo ginagamit. Hindi na gamitan dyan. Yung gagamitin. Nasira-sira na tayo. Sabagay. Pwede rin, sapitan nyo ng ng yung kahit baga plywood baka magdala ko dito ng plywood, dagdagan natin konti. Iyo. Pagbalik namin Iyo. buti hindi man tumutulo dito. Makalingap. Ayun, salamat sa nagpadala sa atin Salamat sana. hindi na hindi na magpamagit ng pangalan. Nagduman niya ako siguro. Ha? Nagduman ka niya ako siguro. Oo. Sa opisina. Kaya Shoutout nga pala kay Tita Cura. Ayan. Kay Kuya Bal Santos Matubang. Kay Tito Clim. Ayan, Kathleen. Ayan, yung ating mga organic sponsor natin. Ayan, mga mababait at mababang loob nila para sa mga taong nangangailangan katulad ni Nanay. Dinadalo-dalo pa naman pala kayo dito ng anak niyo, Nanay. nagdalaw lang sa bago. Sa bago, anong ginawa? Para tala. Wala namang gagawin. Piktaraman ka mo? Misika naman yun sana. Bakit ka tinaraman? Ako daw may tsala daw ako. May sala ka? Anong sala mo naman? Mamay man yan eh. Ba't ka tinaraman na may sala ka? Ikaw pang may sala. Hindi. Wala, bakit? Nag-igdilan para taraman ka? Hindi man. Hindi man. Kala ko, sabi mo, sinabihan ka may sala ka.
Masala ko. Sabi, kung may man. Nga kumayo man baga. Sabi mo, Hindi. tanong angkot sa imo. Hindi. Hindi man anggot. Sinay, pinagalitan ka rin na kanina. Hindi naman. Hindi no. Hindi naman yan nagagalit sa akin. Kay Pito lang. Ba't nagagalit sa inyo, Pai? Hindi. Kaso tios din yun, ano? Ano? Wala tayong magagawa dyan. Pag ganyan na, ano? Malapit ng Pasko baga, Nay. May papasko ako sa inyo. May pumasko. Salamat. Matamlay ka. Dati masaya ka nung ano, no? Gawa siguro may namamati ka pa rin ngayon. Mayroon. Si Nanay, siya po mga kalingap, si Nanay Maria. Buti hindi mo kayo nabubulsot dyan sa ano nyo? Hindi naman. Hindi naman. Ano lang, sanayan lang. Dapat pag umaga maglabas din kayo para maarawan. Ano? Malaki na ba lang yung anak mo? Ito ang pinakamatanda. Dalawa lang naman yan. Dalawa. Wala. Para Binata na, no? Oo. Kasi yung mamatay, yung patayin yung panganay kong anak, dinala ito doon si Nilisel, maliit pa to. Maliit pa. Bata. Sadit pa siya ng maliit pa. Yun, naakay-akay pa. Ano? Sadit pa siya ng maliit pa. Binata na. Nung binata na, ano? Binata na. Yan po si Nanay, masaya pa rin siya kahit may nararamdaman, mga kalingap. Yan naman talaga. Si Nanay, Pag wala akong nararamdaman sa katawan ko, masaya ako. Pag mayroon, hindi. Tandaan niyo pa yung nabot ako kayo sa bundok, ano? Malakas ang ulan, ano? Sige ba na yung harong niyo doon? Hindi pa man. Ginawa lang ng kuyanan to. Pero manang mga manang kamay. Wala na nakata. Ang kuprasan. Ay, yung harong niyo doon. Hindi mo ng kuprasan. Wala talagang hanap buhay, ano? Mahagad na bagay kapitbahay niyo ng ano? Karne? Ibigay ko sa inyo. Bigyan. Bigyan. Ayan. May kaya kasamang palang pusa dito. Parang matutumba na talaga itong mga kalingap. Oo. Ito yung haligan yung may anay kasi ano? Anay ba ganyan? Anak. Sino gumawa nito? Ikaw lang, Pay? Hindi. Ginawa ni babae. Hindi naman to sa amin. Dati na meron ditong ano? Oo, dati na ito. Hindi sa amin. Wala kaming matira kasi. Dati na pala dito meron. Tagal na ito. Ayan. Pag umaga, inom kayo ng gatas, ano? Iyo. Bira, si Pay, nagkakapi kaya tapay, ano? Hindi. Tinutong. Tinutong na kape. Nabagas. Ay, maganda rin sa kalasugan. Ayan. Sige. Sige. Ayan. Salamat. Maraming salamat. Masayos na, Nay. Okay, Nay. Mapaluwa ka na naman, Nay, Sa inyo. Nay. Bye-bye, Nay. Tay. Bye-bye. Yung mga kalingap. Naulan na pati. Ikaw na magluluto niyan? Sige, Pai. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damian ay napapainda. Kalingap, Kalingap, dance, dance. Kalingap, Kalingap,